aming pagpapasalamat sa iyo. Sapagkat sa araw na ito aming Ama, nagdaraos po ng kaarawan ang aming kapatid. Mga po sanang ikaw po ang siyang tumulong sa kanya. Mga po sanang ikaw po ang umalalay sa kanyang ang araw-araw na pamumuhay. Kaya sa gayon aming Ama, makapagpatuloy po lamang kami sa mga paglilingkod sa iyong dakilang Panginoon. Ama namin Diyos, wala man po kaming material na bibigay sa kanya. Ama, ang tanging hiling namin sa iyo. Sana po bigyan siya ng kalusugan sa kanyang pangangatawan. Lalayo po siya sa anumang sakit na lumalaganap. Kaya din po sa anumang uri ng mga kapahamakan. Nagsagayon na aming Ama, kasama-sama lamang po kami na naglilingkod sa napakadakilang Panginoon. Salamat din po sa mga pagkain na pinagkaloob sa amin sa mga oras na ito. Ganyan po, ito po ang mag-iingat sa bawat sa amin. Ano man po ang nagawa namin mga pagkukulang at pagkakasala. Nawa po, pakipatawad mo na po ang bawat sa amin. Sa gayon aming Ama, maging dapat po kami sa mga paglilingkod sa amin. Ito na lamang po ang aming mga kaingat. Nawa, amin nakarating na po sa iyong kaitaas. Pangalan namin hinihiling sa pangalan po ng Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Thank you. Thank you. Super sa masarap na cake. Yan kay Secret. Na? Kanino yan, Peng? Kay Secret Admirer. Kung sino ka man, thank you po. Wow. Secret Admirer. Thank you po. Kay Ate Babylin. Thank you po. Siyempre kay Tito Subscriber, thank you sa pamani bouquet mo, Tito. Thank you po. Siyempre thank you din po kay Auntie Daisy from Hawaii sa masarap na pagkain. Ate, Thank you, Auntie. gusto ko rin po magpasalamat kay Mr. RPJ from Canada. Thank you, sir. Kay Sister Abby from USA. Mag-iingat ka dyan, sis. Thank you po. Okay, Team DFL, kain na na. Let's go. Kain, guys. Kain po. Masaya na naman kami, guys. Much later. Hello po mga ka-DFL. Dahil celebration ni Camera Girl ngayon, mayroon tayong pa-challenge sa mga ka-team natin. So ito po yung guys yung ginawa namin.
Ayan po guys, yung mga plug po na nakikita nyo guys, meron pong nakatanim na mga challenge. Doon po tayo mag-start sa sa dulo. Tingnan natin kung kaya nilang gawin yung mga nilagay naming patanim dyan na mga challenge. So guys, mag-start na tayo. Excited na kami kay Auntie Ligaya. Ay, ano pa? Mayroon pa! Ay, yung lahat ng plug na yan, may mga nakatanim dyan na bomba. May challenge. Tapos, lahat naman yan, may mga instruction naman lahat ng plug na yan. Basta bawat ano. Hindi ko na-explain hanggang dulo. Basta lahat yan, meron ng... Oh, yan oh, may mga nakasingit dyan na papel. Basta yan, pag nagawa nyo yan, yung mga nakalagay na tanim dyan, huwag nyo munang gagalawin hanggang hindi nyo nababasa yung mga nakatanim na Na tanong. challenge. Pag natapos, lipat. Opo. Pag natapos po yung challenge, lipat na po kayo sa kabilang plug. Question! Game? Question. Punta dito, bubuksan namin dito. Lahat kami dito tayo magkukuhan. Basta teamwork kayo. Sama-sama lahat. Kukunin nyo yung question lahat. May mga question yan. Oh, Team A. Team A! Team A! Yes, we're out! Oh. Oh, ay mahina. Hello guys. Gina G. Team B! Team B! Lalaban! Laban. Baki baka. Agaw na. Videoin mo sa kanila. Dapat yung boses nila sa pagka Oo. ng challenge. Malakas dapat yung boses. Ah, sige, go. Baka hindi maintindihan yung sulat mo, girl. 1, 2, 3, go! Basahin na malakas. Saan yung challenge? Saan ang lalagyan? Nakikita ang laman pag tulungang ubusin ito. Kamay! Samyang challenge. Buksan ang lalagyan at makikita ang Pagtulungan nito. Pagtulungan. Napag number 2. Bakbang ng 5 pa kanan. Pa kanan. Bakbang 5. 1. Ayan. Ayan. Sa likod mo. kainin lahat ng walang matitira.
Isa, pili lang isa. Pili lang na isa. Busi mo na kayo. Yan na. Sa flag na ito, kailangan ko ng artista ilabas ang luha. Laway na lang. Luha. Labas ang luha. Labas ang luha. Itaas mo yan siya. Labas ang luha. Walang luha. Labas. Pero ano ba yan natin? Walang labas. Magpano kayo magluha. Labas. Wala pa silang luha. Wala pa silang luha. Bilis. Luha, kunin niya yung sibuyas. Ganyan lagay sa mata. Nakadali ko magluha. Ayan, dyan. Yan o. Oh, meron na basa. Okay. Bilis ka doon na ako. Laban. Hoy, bako lang hinain na. Lahat na ito, kailangan ko na artista ilabas ang luha. Kaya man, ito, kahit isang patak lang sa isang. Iyak! May luha! O kaya baka mayroon tayo na papaluha sa inyo. Yes, sir! Sibuyas! Iyak! Ano? Tulong mo! Pwede na yan? Pwede na yan? Wala pang luha! Baka pwede na yan? Walang luha! Walang luha! Teka, kaya ka, sir. Ay, meron siya! Meron na yan, oh! Dahil sa pwede na si Kami lagyan ko muna ng nakuhan. Lagyan ito sa ilalim ng flag. Doon sa may kanal! Bilang! Bilang! Dapat kohon lahat yan! Bilang! Bilang mo na, bilang! Isa-isa, bilang! 3, 4, Bilang! 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Binilan niya isa-isa yung kohon. Bilangin! Ilan? 29. Bukid na 29 pesos na kontak mo ilagay sa ilalim. Sige! Nagdag matay na! Cool sabi! 29! 12! Ilan na sa'yo? 25! Partigin ako diyan! 30 years old na ako diyan! Basahin ko ba? Hindi na, nabasan niya naman na yun. Bilisan! Go Team A! Go Team A! Bilog yan eh. Bakit mag-away ka dyan? Go! Ito, nabuman nila. Lapit sila! Ayun na! 1, 2! Kapag narinig mo to, nasa kabilang banda kami. Isa-isa lang ang mag-ano para makonsentrate kayo. Concentrated energy. Papaimit na tuloy ako. Marunong kasi. Di ba lang bagay na gitna yan?
dyan. Hindi ah. Ako yan, pagpili yan. Ako yan. Yan, ikaw dito. Ito, yan. Habo na. Basahin yung ano, basahin yung ano. Asan yung papel kanina? May ano yung Happy birthday, Mami Girl! Hello guys! Putokin na! Gusto mo? Naasa ko. A few moments later. Okay, ready! Get set! Go! Bilisan mo kami na, girl! Bilis! Go, Piligaya! Next! Pasok tayo, be! Lala! Bilis! Last one! Sino panalo? Okay. Talo! Walang pang-load si Gladys! Oh, ready! Get set! Go! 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 Pulutin mo! Lakad mo! Oh! Lagay mo ulit! Lagay mo! Balik! Oh! Bilisan mo, Ban! Wala na! Bilis! Dali! Bigay mo na! Bigay mo na din! Bilis! O, Cha! Bilisan mo, Cha! Bilis! Easy, easy eh. Ano? Winner! Sino panalo? Aray! Lalo na naman sa kabila. Malas dito ah. Winner! Sino pa? Sino pa nanalo? Ay, di ba nagsali yan? Ikaw pa yan. Sino nanalo? Ako! Sa lalaki. Yay! Oh, yan. Ang mga pangbato ng Hep Hep Hooray! Si Uncle Ladyo. Bye-bye! Si Kuya Amboy! Si Master Dragon! Si Uncle Marcel! Oh, si hello guys! Hello guys! Isa lang yung boleto ang ngipin. Oh. Oh, practice muna, practice. Okay. Hawakan mo sa akin ka natin sino ka nakapagaling sa inyong tatlo. Taas kamay ah, hindi yung ganyan lang. Hep-hep. Siya, alis dyan. Okay, ready. Hindi, magkuha ka ng ganun mo. Ipulit mo. Correct. Ngalagati ko. Pangit yung kamay lang. Sige. Dugluhin mo. 1, 2, 3 kapag narinig. Okay, 1, 2, 3.
Ano? Hepep muna, ganon. Dire-diretso na yon. Hepep puray na. Baba yung hepep. Oh, go. Ryan. Hepep. Correct. Hooray pa, hooray. Ngayon, final na. Guys, ginabulungan na ibang si tatay niya. Tay, galingan mo, tay. Tay, galingan mo, tay. Natalo ako kanina, sabi niya. Get set, go! Hepep. Correct. Hepep. Ayusin mo rin. Kurang kalkule! Siglahan nyo! Bilisan mo magturo. Walang energy! Hepep. Correct. Last na, Papa, ma-out ka na. Isa pang correct! Hooray, hooray. Hooray. Isa pang correct! Out! Out na! Hooray! Hooray! Walang palakpak sa taas yun. Taas lang. Sige, kuray na nga, kuray. Oh, bahala kayo. Basta may ray sa dulo. Basta Arete! Makabalik kasi! Hepep. out ka na. Out ka na pa. Out na. Hooray! Hepep. Hooray! Hooray! Hepep. Hooray! Hepep. Hooray! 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 Hepep. Tama, tama. Hooray! Hooray! Hepep. Guys, alam ko mga siya. Matigatin. Ipin. Yung isa ko rin. Aray ko. Aray na. Bye ka na. Hooray! Hepep. Hooray! Ayun. Hooray! Ayun oh. Hooray! Hepep. Hooray! Hepep. Hooray! Hooray! Kabagal. Bilis. Hepep. Hooray! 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 Ipet. Hooray! Ipet. Galingan man Hooray! yan. Hooray! Hooray! Ipet. Hooray! Ipet. Hooray. Si Tay ba, no? Hooray! Hepep! Hooray! Bilisan. Hooray! Ipet. Hooray! Ate, Kwanjeng, bilisan mo Hep, hep. na. Oy, uri eh. Ipet. Hooray! Bilisan mo. Ipet. Hooray! Ipet. Hooray! Hepep! Hooray. Hepep! Hooray. Taga-Ipet. Ipet. Hooray! Ah, baliktad rin na. Baliktad na tayo. Ang hep-hep sa taas, ang hooray sa baba. Hooray. Hooray. Hepep! Oh. Gulo na. Hindi! Wala pa! Get set! Go! Sige, bilis PJ. Ay, magaling yan. Bilis! Sige, get! Talon! Kaya mo yan! Bilis!
Ate, Wala eh. Si Buddy man daw kasi. si Bobby Yung chinilas kasi. Naiwan. Dapat hinayaan nyo na kasi. Oo nga, Tapos dapat nagtakbo ka na. Takbo ka na agad. Kaswerte talaga pa dito ah. Kaswerte dito oh. Wala man kasi si ano eh, kabady eh. Ikaw, dali, hataw! Kanya-kanya trip na. Ay, panalo. Kanino si Ana? Ano pangalan? Ay si Andre ba to? Andre? Sino may palakpak? Puro pa ano yata to. Kaya na. Naku, walang magpalakpak kay Ivan. Kasama pa. May limat na. Kay Ivan! Sino panalo? Ako. Panalo ka! O sabihin mo muna, dalawa. Wala. Ate kayo, mag-utol. Ay ate kayo. Akin bu. Kay Kuya Teddy, ano ka? Oh. Ano sabihin na Ivan? Ano sabihin? Ano sabihin? Dito sabihin dito. Ano sabihin? Thank you very much po. Welcome! Happy birthday po. Thank you po. Sabi mo dalawa. Dawla po. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga viewers at subscribers. Siyempre sa mga nag-sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.